Ito nga pala ang isang kong sideline dito sa aking tindahan. Araw-araw 100 pieces ang binibiyak kong buko, 16 na pesos ang bili ko sa isang piraso. Bali sa isang buwan nakakabiyak ako nito ng 1,500 na piraso, kung ibibinta ko naman ito ay 30 pesos na ang isa. Kayo ning ang mag-compute mga ka-sideline kung okay ba ang kita sa pagtitinda ng buko. Purong sabaw lamang kaya naman kapag kanilang natikman sigurado ikaw ay babalik-balikan. Malinis at mabilis na serbisyo yan ang mindset ko. Sa bawat buko na nabibiyak ramdam ko ang saya at golek, di man pinalad sa abroad pinagpalang lubos naman sa sariling bansa. Sa bawat buhos ng sabaw ng buko juice, andan ang grabing pag-iingat at pagmamahal.